Magbigay ng pangalan sa bitin. In 1, 2, 3, go! Sawa! Bitin din ang wati! Dila ta. Ha? Dila ta ba? Unsa man atong dulaon? Maya sa siya. Unsa naman para sa showtime? Atong talikuran, God. Atong talikuran. Ang katong kung unsang pangalan sa mga hayop. Sige katong para sa labais, no? Pero ikaw ingon sa hayop. Kasi unsa lang ko ipatag na. Sige. Talikuran na ta. Ay, sige. Talikuran ka. Kaya, talikuran na. Okay. Magbigay ng... Sige. Magbigay ng pangalan sa bitin. In 1, 2, 3, go! Sawa! Bitin din ang wati! Ano na bitin mo ng wati? Ano naman siya bitin mo? Na naman po siya. Mawak mo ng wati! Hindi wala bitin ang wati! Bitin kaya ng wati na wala ya ganina. Wala naman ako seryoso. Sama na, oy! Sige! Usap! Nabitin! Amin mo ng wati, oy! Sige, usap! Magbigay ng number sa electric fan. Ready? 1, 2, 3, go! 3! Ha? Tama lang man, 3 ang electric fan. Ano naman kay 4? Akong mga ni balay man sa akong amigo bidakan man sila aircon bi upat ka buo. Ha? Electric fan man ang akong ingon. Asa na yung aircon naman ay correct fan. Ha? 3 lang man ang isang... Sabagay naman po electric fan ng aircon po. Tama po noon ka. Pero... Isa. Sabi mo. Sige. Kuya away. Hindi mo dyan. Hindi kagkuhan ba, no? Pangutok ka. Sige. Sab. Magbigay ng pangalan ng hayop in 1, 2, 3, go! Sarah! Unggoy! Basta na ko yung pasabot unggoy, ha? Ano man dara ay mangikwan kwan day ko animal day ko. Aw! Yung mga tinubagan, manggod! Murag, animal! Kaya ka mga tinubagan! Wala, animal ako tawag dyan! Pero wala kaya ka nag-ingon sa imo kwan ka pangalan nimo. Unggoy! Nakaloko mo kasi ko, unggoy mo naman siya, kaya ako yung mapasabot, ha? Undangan to na yun, kaya animal na kaya mga answer! Thank you for watching my Facebook and my